ano ko ito pa ito. Suling magtug sa lahiyanin, doon po yung mag-propose mo, laki nila is malaki konsata na ito na. Suling, ticket ako amaro su free chin gamay ni lo pang kubsong chin boy lang bigang free ka ha. So, vobi kan tiang chin ang teka, ang end doon ito ni mamita matangyanin na i-vobi karsungte alo umaliya ang lo envedo ni Sonin na kusana yan ito puri multi-purpose wala kayo konsak na ito na Sonin i-sungte nilo pwede yan ito Sonin lo pa kung somsin doon lang po ha at end doon po ka na ito ito pwede doon niya Sudah membawa setiap orang yang lebih. Okey, kalau sama-sama awak. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
si asu kaya tu bangan ya asu tu kela oh pating oh yan nandun eh